Right, magandang umaga po sa ating lahat. Welcome back again to my channel, RickzCalTV. So, andito tayo ngayon sa Commonwealth para mag-update ng MRT-7 na ginagawa dito. So, ngayon mga kabayan, andito po tayo ngayon sa station ng Don Antonio. So, ito na po yung status niya dito na ginagawa ang station. Yan, so yan na po yung mga poste niya. Yan, may mga stud na po dun, oh. Yan. So doon naman mayroon na pong platform. May buhos na rin po mga kabayan, oh. So itong side is southbound po mga kabayan, southbound papuntang Tandang Sora, Quezon City Memorial Circle, yan po. So may mga nakaabang na po poste dito mga kabayan. So try po natin pumunta dun sa footbridge para makita yung, kaya lang hindi siya lampas sa babaw. So yan po. Alright, so yung ibang mga poste mga kabayan, doon puro bakal pa. So hindi pa nabuhusan. Alright, dito po tayo sa footbridge para makita natin. So ayan po yung traffic nyo, mahababang traffic. Traffic update po tayo sa Commonwealth. So ito na po yung status niya dito sa station ng Don Antonio mga kabayan, MRT-7. Ayan. May nakabang na bakal, oh. So ito yung ilalim. Yun naman yung paglalagyan ng beam dito, tawid. Yan. So ito po yung southbound. Southbound po ito mga kabayan. Alright, so silipin naman natin sa kabilang side naman mga kabayan. Sisilipin po natin dito sa station ng Don Antonio. Yan, yan po yung ilalim niya pagka-construct. Yan, mayroon na po plumbing. Yan, so yan po. Alright, so ito naman po yung beam niya dito. Ayan, mayroon na po mga beam dito mga kabayan. May mga girder na. Minamount siya po. Minamount siya ng stud. Mga bolt.
Alright, so itong side naman mga kabayan is northbound, papuntang Batasan, yan po, papuntang Batasan. So ayan, unti-unti na po nila maglagay ng beam na yan mga kabayan. So maluwag din po yung itong station dito sa Don Antonio. Alright. Dito tayo banda sa may taas na. Yan na po yung update natin, status. Yan, may mga poste na. So dito ang ilalagay na lang din yung kagaya dun sa kabila, yung mga beam, steel beam mga kabayan. Yan. Alright, so ito po yung update natin dito sa may Don Antonio Station ng MRT-7. So yan, dito hindi gaanong traffic sa northbound. Yan o, northbound. Alright, so yan po yung latest update natin dito sa station ng Don Antonio MRT-7. At pupuntahan naman po natin yung yung kabilang station sa may Tandang Sora. Alright. Alright, so dito naman po mga kabayan ay dito naman po tayo sa Tandang Sora station na ginagawa. So ayan na po yung mga poste niya. So far wala pa dito beam na kinakabit. Yan, puro poste lang. So ito po yung Tandang Sora Station. So yan po yung status niya dito, sa project niya dito. Yan. So yan po. So nabuhusan lang nito bandang baba. Doon naman may mga bakal pa mga river pa sa ibabaw. So wala pang ganong platform dito. Right, so yan po yung ginagawa ang Tandang Sora Station mga kabayan. So dito po natin titingnan yan, puro river lang po makikita natin, mga poste, mga bakal pa. So wala pang ganong platform, wala pang beam, wala pang buo sa ibabaw. So yan po. So right, pupunta naman po tayo doon sa kabilang station, yung University Station. Tsaka silipin na rin natin yung bagon, yung ilan nang nakalatag doon, yung train. Alright, so andito naman po tayo mga kabayan sa may train sets. Ito po yung unang batch na na-install dito. Yan, first batch train sets na nandito. Yan po yung train na dumating last September 11. So yung bagong dating po, yung second batch mga kabayan is andun po nakalagay So naka-install na po siya sa release. Yan po yung second batch. Yan po yung Hyundai Rotem, brand po ng Korea. Yan. So in-install po ng San Miguel Corporation mga kabayan. So yung second batch dumating yan last October 16 I think o 17. Sa Port of Manila po bumaba dumating yung na yan, train set second batch. Right, so lapitan po natin doon mga kabayan. Check natin. So nandun yung
second batch ng train sets. Right, so ayan, yan po yung train. So itong pinaglagyan ng train is sa pagitan po ng University Avenue at saka Tandang Sora. Yan, so nandun po yung second batch na in-install na po sa release. Yan po. So ito naman yung first batch. Ang ginagawa po, kinu-commissioning po ng mga engineer. Siguro tapos na itong kabila eh. Yan. So ito pong MRT-7 na mayroon pong 14 station po mga kabayan. So yan po. So ang layo po nito nasa 22 kilometer. At ang project na po ay nasa 56% na po ito. So ayan po. Ayan. Alright. So yan po yung update natin dito sa additional second batch ng train na dumating. So pupunta naman po tayo dun sa kabilang station, yung sa University Avenue Station. So tara po. Alright, so ito na po yung University Avenue dito sa ginagawang MRT-7. So kaya po tinawag na University Avenue kasi nandito po yung UP Diliman or University of the Philippines, Diliman, Quezon City. So yan po. So itong ginagawang construction ng station ng MRT-7 is underground po ito siya. So yan po yung update mga kabayan. So yan po. So yun na po yung Quezon City Circle. So ito na po yung underground na ginagawang University Avenue Station mga kabayan. So malalim na po yung hukay oh. Ayan. So andun pala yung pinaka station niya. Ayan po.
Alright, so yan po yung update natin dito sa University Avenue Station ng MRT-7 Metro Rail Transit. So doon po yung papuntang UP Diliman. Yan. So ito po yung itong side, pa north side. Dito naman yung south side, papuntang Quezon City Circle. Alright, so yan, puspusan po yung gawa dito 24/7, kaya mabilis. Lalong bibilisan po nila to guys, kasi nandyan na po yung bagon para yung ano pala, yung train sets titistingin po yun by December 22. So ayon dun sa source na nabasa ko. Right, so hanggang dito na lang po muna yung update natin sa University Avenue. So maraming salamat sa panonood. Please subscribe my channel RickzCalTV para updated lagi sa mga bago kong upload na video. Maraming salamat po at God bless.